Okay. Ba't yung kilawin niya? Yan ang energy lang siya. Sure mo, wala pa yung timplahan. Ay, naman siya ito natin. Sabi siya. This beauty. Nagulay pa naguta. Sino? Hello. Good evening din po. Mayang Hello, good evening everyone. Joy Madula. Halo. Hapon ang Ano ba? Mani o pani? Mani. ha? Manihapon Nami. pa. Nami. Manihapon. Ang tawag dyan ay panihapon, ang tawag sa dinner. Pero if you invite someone, manihapon. Hello, Makia. Magiging malada. Sige yung hapon may facial pack at mga fiber bag. Wala. Market and Torres level. Sinuglaw. Shout out from Grace. Hi, Albi. Sili pa lahat. Sili na. May sili ba kayo? Okay lang. Man yun na lang yung pinila. Dilawin, tinilaw. Inilaw. Dilawin, big. Ikaw man ang Ngayon na isda at miho na beef. Ihaw na ilang buto. Di mo sana. Ha? bilihan na. Shout out from Batangas City. Hello. Sila sa dahin. Go dahin. Yes. Jasmine Kilakiga. Ganun talaga. Banji Gomez. Iba na allows. Si Melmar po nag-ihaw. Glenda Bailon ng Surigao. Banji Gomez, hello.
Hayaan nyo na po, baka hindi niya lang alam. Baka wala po siyang alam. Hayaan nyo na po. Thank you, Ma'am May Abby. Thank you so much. Thank you. Mamay Abby. Ayan. For this dinner. Elisa Del Monte. Ng Dasma. Ay, isda. Yung tubig ba may ano na yun? Oo. Doon, wala. Yan. Anong lagay? Ano yung tanggal? Saging lang. Tira? Tira? Saging na ka? Kita kasi video eh. Kaya sayang sumbang mo lang, saging kayo. Sakali na. Let's eat, bitches. Ito sa pasalamatan siya. Si First card, na. ito sa taska. Ay, pwede ba? Pasalamat ba na? Saan nila pagkuhan nito? Parang stand bang po. Sure daw. Ano pwede? Uy, hindi ako i-transfer. Transfer, Mar! Hanggang saan ginamas ko. Picture ko na daan. Saan binataon? We don't eat leftovers. Cellphone lang dahil sana. Happy Mansari daw. Resolution? Bawal yung pwede ka mag-cashion lang. Thank you, Jill. Sa ano, Jill? Sa painom ng Jill. Jill lang tayo for, before the throat. The throat. Throat. Ating bad the throat. Para makadito. Naka maigot as lamisa ron. Ano mang mga kinilaw, mani ay ka ng mga sunog ang mga ano? Asa bagay, nag-celebrate sunog mo po, no? Picture na! Selfie tayo ng shi. Update! Sa isa picture girl. Ay, sige lang. Ano na lang. Sige na punta kayo doon kayo para isa lipat naman lang. At yung ilaw sa likod. Ang cash ko naman kapatid ko. Hindi pa oras pa niya. Lipat. You're so fair. 1, 2, 3. Huwag nang next. Magandaan ka na. Ako lang ito. Alangan man tayo lang. Change. Ano? Sorry. Oh. Kaya na. Ito po, Jen. Kaya na. Ilan na ako ito, bago ka. Doon na. Ano pasalamatan? May lang. May lang. Arnel Arap ba? May Abby na naman. Ano ko ano? Thank you. Wala may chicken. Ma'am May? Wala may chicken dyan. Abe? Pork mo na ABY? Double D. Tao naman ko. Wala kang gadget. There's the Father, the Son. Happy birthday! Happy birthday! Abby. Si May Abby. Pwede ba ito mag-chick ka? Wala opposite dito, ma'am. Live scene ba yun?
It's cute. Kaya kasali na siya. Ha? Hindi, Brenda siya. Nasabing ka mo. Ah, kung ka-zumba, magiging siya. Munang gaan siya o saging lang sa air. Hi, Marcia. Saging lang ko laba. Okay na? Pwede mo ilagay Ay, bangko. Pwede mo ilagay ang kutsara. Paalam na. Uy, lang. Palihog. Masarap. Palihog. Palihog, ano, Mar, kutsara. Lagay. Palihog. Andito po si Samara, tawa na naman po ng tawa. Hinanap ka. Ay, hello, everyone. Ako yung isa ka fake na ba? Meron ba siya Ah. Plato, Mar. Manila eh. Hindi na ba? Ibig talaga, sabihin ka ron na. Taga-pikas ganin ang anak ito ha. Dahil pang-imbitar, Day. Ne, di mo mga andere. Sabog Manila. Kubigin na robang. Pera ka pa. Namutaan na mo, sinina kung kao diri, oh. Samara, control yourself. Ay, nag-anak na binibig kaya kapaw ko kung naman. Gusto dito, ma'am si Was. Kaya si Mio walang space. No, it's okay. It's okay. Ito nga, ang hininga eh. Ay, doon si Mia. Okay, na-erot ka Hindi ako magkaway. Alam mo, nakakatawa-tawa na natin. Ang pesto natin. Pero tayo na sos, be. Zam, batag sos na to, Zam, be. Wala ko adi ay. Naa doon. Layo, lagi, ilan to. Tuyo naman ako. Dahil pa pala ko dahil. Ay, salamat. Ay, no. Ay, saan na si Jonathan? Na, may mga bisita ka. Asa si Gwen? Balik ko dyan, Luya. Hindi ko bigyan na. Dili man hapon. Dili mo magpalitagay mo. Ubus mo mamaya ang ulam. Kaagi. Tapos gabi. Oo. Hindi ko pa nasingil yung pustahan natin. Lyra, may lumayat saka Kyle. Hindi mo nakain si Mia kaya ganda ng good job yun. Okay. Gusto na yung kainan mo, sis? Oy! Oy! Oh, ang laki naman ng kutsara mo, sis. Serving spoon. Sorry. Abala mo. Palihog. Umalis si Gwen. May meet up. Eyeball. Doon ko lang. Hindi, yan pala niya sa natubo. Yung bata, din sa pala. Nadaw siya yung bata. Palihog. For sure, ito yung lalang ito ba? Dito ko na siya. Pwede na ilalang? Oh, this is so Tumayot ka. I'm so Kaem. You should do it every day. You should do it every day. Maybe Ashen. Susak. Ha? Gusto mo tao? Ako kadugdag. Nga na akong kadugdag. Kuliwa. Hindi ka magadag nga. Agibig ka. May Katrina. Hindi yung abasar. Hindi na. Hindi ka naman sa mga tao mo.
Hindi ko kaya kung ano ito. After this, I have to go kasi mag-walking ko ng 5 kilometers. Ha? Huwag ka na kumain. Wala mamaya ka na kumain. Huwag ka na doon na kumain. Wala ka lang ang tao doon, di ako kakakain. Pero mas So, I maganda, mean- mas maganda yung bishi doon, ano, doon yung parang bundok doon. Doon Punta pinupunta mo na ni doon? Mangisita. Kami na. Gusto nang pumayat ko tulog at tulog. Ang lakad ang lakad Ano, doon, kati? no? Bon na. Dahil po. Ha? Dahil mag-using ba din, maging walking. Dahil kay Scarlett, Oo mo. Trina. Ano pong butter? yung bata na nag-roll kumatubag, yung Miss Katrina, yung may ngunit, Abay sa tulog. Ha? sabihin mo. Kapal mo gabi eh? Ano eh? O yung isa? Bibitina. Hindi ko nga. Ha? Kanang tulo mag-una sa'yo. Kasi ano kayo, wak ko umangay! Ano to? Ano umangay na puno? Lapit na rin yung birthday ni mother. Ano ba? Pizza. Ano ba rin ito? K1. Nagkuhan? Ni, makita. Ang birthday talaga ni Mama dati, nag-celebrate sa April 20 lagi. Mga laman-laman niya, ang birth certificate niya, April 21 pa. So, nagkamali pala. Yung pagwantang aso. Bakit? Tama lang gabi niyo. Ha? Oo. Kanta. Di ba talaga mag-zumba? Hindi kasi pag ano nag-aalog yung ano masakit yung san ko. Sabi mo yung bumi niya. Di ba nung nag-zumba tayo dahil yung tumagal-tagal pag inom ng Gatorade yun, pag gumaganon-ganon na masakit na sa tiyan, gumalaw. Kasi nga, natatagtag na siya. Oo. Ay, sakit tayo. Ay, medyo. Okay, tapos. Ano, no? Oh. Dito na. Bosog ang mga bayat. Ikaw ka, og pinilaw ng indot ng gig. Ikaw si Kuan. Gig. Dami. Trina, don't touch my birthday. Linda, ka kinilaw. Hindi ka pero mabuhay. Man. Mamaya ka na. Kaya lagi sa kabukmar para dili na makuan lagi. Kaya wag kakuan sa isa. Mabisi naman siya dayon. Wala ko, ano, David? May mga tangan sa kuha. Ano na GC, di ba? Lahi, unto? Pugit sa hotel.
puasa mo ko. Monday pa, may tulog na mag-start lang sila. Actually, Friday na. Awal ka. Ay, ginataan na inyo. Balik ko sa iyo. Asa ka? Stop din. Ay, thank you, ma'am. Ah! Asala ba ka? Thank you to start. Nalagay mo COVID na rin nga kaya. Salig ka na sa sponsor mga animal ka na taon. Gabi nga po, mo ka pa nasunod pa. Mas wala siguro. May sa puso na yun. Hindi mo kay Gawfer man. Sarap ang sikwen. Ha? Magalo. Sarap ang sikwen. Enjoy your meal. Tatak scarlet lahat ng ulam. Pago. Pagulo. Get out to the table. Get up. Comment si anong pangalan na? Siya ba ito, Abby? Ha? Ni Abby? Oo. Ang ganda na sinabi niya. Miming. Si Abby, si Abby. Gawin ako, nakakatawa kay Nina. Dili mo ba pinapon? O gamay lang nga. Ay, Argel daw. Ay. Ibong kami. Pakaw na natin yun. Ay, may Ang nasa sa mga to, ha? Thank you, Melmar, for cooking. Ako sa bagakaw, sa gulay. Ha? Ikaw, lagi na sa kanan lagi. Ano naman yung ano naman. Nanti kayo mag-story na taon na kita pagkaduho ba? Ah! O pala ito kang kaingay kung lupa mi gano'n sa liga nito. Kaya nagpamana. Pagbasa ba yung kay napunta ang mga nalagay na kay Sabi, wala ka on good kaya nagkaabag ko ulit si Humay ka itong isas ka tulungan Ano kasi. ba nagkaon ng number 24 din? Sa nag-prepare siya yung last month's anniversary. Ikaw yung nagkarni Milmar ka. Kasi kita blessing niya, kita nagpipirin mo. Huwag lagi daw bigyan ng kuan sa table, kimaanad sila, doon na nagagdoon. Hindi, mag-nyubot na sila lalong. Ay, ma'am, DJ daw. Umay! Tapos na sila pakainin, ito na ang hindi. Dako dito diri ra mo us balay dako na ko. Sa baba! Us balay na. Aga dito ako na us balay. Di mo kay malingaw kita tang pinaghan kita. Kami ka ba? Dapat bigyan sa Ay, lagi bawal lagi sa mga. Sige na ko. Kasi mo ito. Spirit of the glass. Ito pa yung isa oh. Anong entrance na? Ano yung isa? Wag, wag ang tinik. Ay, Magkitirik sila. Ito na. matitinig sila. Tingnan yung gusto nyo. Hindi nyo na isda gusto ng huwag lang yung pilik naman. Yan, ano. Separate the bones into muscle. Duga eh. Ano dahil?
Dire, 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 dire. Dito, dito, dito. Ikaw, ikaw. Ikaw. Dito, dito. Dito, ah. O, dito, dito. Hello, RJ Alcazar Campaign from Dami. Kung saan ka man ngayon, I hope to see you soon. Mag-ingat ka palagi. God bless you. O di misala ako, kumidyan na po. Kailang sa inyo kanina, buwit na mo kami na. Ah! Galon? Ito, doon na ako ito ba yun? Tayo. Sam, Thank you. Shoutout sa inyo lahat dyan ha, was watching. Tapos ikaw lang yung sa kusina. Ha? Hello everyone! Hello! Good evening! Ako muna yun ang co-host for tonight, Ma'am si G. Kasi siya ngayon ang naka-poka ngayon sa gabi na ito. Ang Christian Joel yun naman tayo, hyper-shot from Binisinan Cotabato. Ayan, very large yung mukha ko ngayon guys. Lars Pacheco. Hindi ko makita yung comment. Mukhang mas yun na hulak. Na ako hindi kasampan. Na? Nagilak ko Saan yung mga tao ka rin, uy? Hi po pa shout out Kang Alibi Nibe. Ayan, Marvy calls. Good evening, Ma'am si G. Ayan po guys. Hello, magandang gabi sa inyong lahat po guys. Parang namumula ko dito sa live ni Ma'am si G. Jolene Sampani, good evening everyone watching from Taiwan. Hello, from Taiwan. Hongdu morning. Sa usa ka awit. Kini karon sa lilayan sa kinabuhi ni Rifni ni Jofir Utab. Suan. Batusuan. Paghihekan Brena Alibi Neve. Ayan, nandun po siya po sa... Ayan po guys. Mithil Alfichi Hugo. Hi, good evening. And Millet Kiwa. Hello, Zam. Good evening pa. Shout out po. Hello po. Hello, ma. Millet Kiwa. Maayong gabi. Ma'am Bern Castillo. Good evening po sa inyo lahat. And Oliver de la Cruz, good evening sa tanan. Wala kong kilay ngayon guys. Si Ma'am si G is nandun po. Heidi Adiza, good evening po sa inyo lahat dyan. Mga AC, ingat po. Ayan, God bless you always po. Thank you, Ma'am Heidi Adiza. Lyra is watching. Hello, Lyra! Lyra Yan ini si Bite King, no?
Nasa ni Jan? Gina Holia Ramos. Hello, Zam. Good evening. Hello po. Good evening po, guys. Ingitin na yung hair ko. So, kailangan naman siya magpaano. Ang taas ng hair ko, guys. Ang itim ng buhok Hello, ko. Brand Damage and SC Forever is watching, ha? Hello po sa inyo. What's your name? What's your nene? May ganun pala. Meron pala tayong Brand Damage and SC Forever. Yes. Hi. Jen Rosemary. Hello, Zam. Good evening. Behind Ma'am me Jen is the Rosemary. Mara Farbottom. And Miss Damara Farbottom is a divorced woman Huh? from the islands of the Philippines. Ano sa mga tao ka doon? Lord, is niya ang copper. Hello, Zam. Ayong gabi eh. Saan na itabo ng mga divorce? Uy, marami This woman married Hello, four Ma'am husbands. Lordies. Yagan copper. This woman, Miss Damara, married 4 husbands before she divorced them. Sino ka divorce ko, Ma'am Shi? Nabibili po ang stand namin via sa Shopee. Hanapin lang po ang 1.7 meter na tripod. Mahanap Yeah. po ang stand na Mahanap ito niyo sa po yung Shopee. Kayo na lang po ang Shopee. mamimili kung saan ang mas mura na presyo. Yes. Yan, maraming salamat sa ating mga manonood. Tama ba, Miss Damara Farbottom? Yes, of course. Oo. Beshi, kasi di ba maganda yung stand niya. Tapos halos lahat tayo ay mayroong Bakit ganito. hindi ko nagpa-vlog si Charmel? May asawa na po siya. Yes. Yun lang. Madali ang kausta. Yes. Madali na po. Isang tanong, Isang sagot. Isang tanong, isang sagot na lang. Hello, Christine. Espanyusa, Lohica. Rosem, ang fresh mo. Hindi ko po fresh po. Lars Pacheco po ako ngayon, guys. Irigyogan. Salamat Wala. po. Wala ka na sikot, besh. Ha, Ate Hindi ka Jocelyn namin ang Hado. ko. Pretty P. Sidelio, hello. Good evening, mga ka-friend. Si Zamara po umutot. Uy, hindi ako. Uy, Uy, Zamara, aminin mo na. Hindi, alam- Isa kang Oy. diborsada. Alam ng Oh ano my dito. God, may... Ano yun? Insekto? Oh my God, may ahas yung stand ko. Huh? Para siyang centipede. Elisa Andrade. Hi, Sam. Good Tuloy-tuloy naman evening. tayo. And Opo. Mia. Hello, Idol Brenda. Ayan. Tuloy-tuloy na pa ang diet natin. Saan naman si Ma'am Shiji? Off-cam lang. Pwede kumain. Nag-iinit pa Juan siya ng tubig. Supremo Hello, de la Cruz. Sam. Makakabalik ba dyan? Hello, Ma'am Lorraine. Busog na ba ang lahat? Yes. Nabusog na po kami, Ma'am Lorraine. Hindi ko alam. Busog-busog na po ang Alam mo yung mga bagong ayaw na kasi buaya. lahat. From Hinaguan Farm. Very large yung mukha ko ngayon. Ha? Opo. Si Zamara Farbottom ay isa po sa miyembro ng social claimers na siyang nag-asawa ng 4. Ha? 4 yung asawa ko? Hindi, 6 yun. Pero, 6. pero patay lahat. 4 ay lahat. Oo. Kaya divorce, di ba? Di ba yun ang storya ng... Ha? Oo. Good evening, Ate Mia. Si Nadie Dane Hakim. Kumain na kayo. Naku, hindi na po masyado kumakain. Opo. Nagda-diet po si Mia Vlog. Kasi nag-zumba po siya, guys. Hello, Kenza Hindi ko si Sorry. Aiden. Aha na si Charmel Sam. Minute na siya. Oo, may asawa na po siya, guys. Buti pa siya may asawa. Naging magjowa ba pero si Lyra at Ella? Ha? dati po. Dati? Oo. Ah, okay. Dati daw, sabi ni Samara. Hello, Flor, Emil, Lauzun, and Alma Calapri. Ay, gana. Hi, Zamora. Hindi ko pa alam. Nag-live po siya sa YouTube. Nag-live ako kanina po, guys. Pero karon, Nag-live ako. Hindi ako nag-live kasi marami kayo nag-live. Beshi! Watching from Salay pa shout out Michelle Sihay. Hello, Michelle Sihay. ako si Ma'am Shijian. Hi, Ate Sweet. Maka Ma'am Shijito. Kambal de la Cruz. Hi, Zam. Good evening. Ayan, very last. Pachiko yung mukha ko ngayon, guys, ha? Ba't iba yung mukha ko Ato dito dire. sa ano ni, ano ba, Ma'am Shiji?
Ma'am Lilian Hernandez, ganda yan niya, sumba kay araw-araw. Opo, masarap. Mahanap Hello, world ang nabuhay. Ram. Nga nung gwapa man ka, Flor. Dili man ko gwapa in town. Oy. Hanapin lang ang katawan mo. Ayan, tingnan niyo po you guys yung Sana, huwag lumula. Kasi yung pag-ulan tuwing medyo umuulan. nakaka-apekto sa yung... Ba't wala si Diva? Napakulay naman yun sa akin kanina. Oh. Uy, Mm. dati kasi November, nag-exercise talaga ako noong November. Kasi ulan Oo. na ulan day, diba? Ulan na naman ang hapon. Ulan, yung hapon nag-ulan-ulan. Kaya nawala. Wow. Nag-iikot-ikot ako. Bala mag-iunsa basta show pa. Ikaw na, Gwen. Sana po maging Ikaw maganda naging pa Gwen. at Ikaw ang maayos ang best in ana. Kisa ng taas book na sa Uy, luyo. tingnan niyo, meron pala akong cleft chin. Wala naman po yung ano mata. Abi ko nag-abroad kay nag-asad sa live ni Jigjig. Nay ni tubag Hi, ng Ma'am LG Bakunan. Bro, hindi naman. Evelyn G. Casino, thank you madam sa picture. Hello. Marvy, good evening po. Shout out po from Sarangani and Michelle Girl. Defina, shout out the girl family of Carmen Bohol. Hello dyan sa mga taga Carmen Bohol. Mga taga Raw family and also Romel. Maayong gabi. Ate Zam. Ayan, maayong gabi sa tanan. Ako yung co-host Marami for po salamat, tonight. Ma'am Lilian Hernandez. Ba't iba yung ano ko dyan, no? Iba yung tingnan mo. Here, Dog Sam. Ayun, hello. Oh. Di mo tulog. Taas ko tulog man. Dapin yapon ko ha. Si Genesis Abad. Kataas ako matulog po. Di ba si Genesis? Charwin, shout out from Agusan del Sur. Hi, Ayan, Kuya mayong gabi at Genesis. Izam. Ayan, Ma'am Shiji is there po. So, hihintayin po natin kung kailan po siya matatapos sa kanyang ginagawa. Kaya abangan niyo po guys sa pagbabalik ng Ma'am Shiji TV. Hi, Kuya Genesis. How are you? Sarimas, advertisement muna tayo guys. Ma'am Sarimas, Laura Siagan Sarimas. Cooper. Andiyan sa Sarimax? Wala. Kumanda siya. Hi naman si Jenny. Umuwi na po guys. Char Oxab, hello po. Ayan. Ay, Romel pa shout out ako sa pinsan ko ate sa Francine Grace. Nag-review ngayon kasi may exam bukas. Salamat. Ayan. Galingan mo bukas, Francine ha. Huwag masyadong maraming iniisip kundi ano lang po talaga. Focus ka, di ba? Para masagot mo lahat Hi, ng mga Pastor Enriquez. katanungan. Hello po sa inyo. So, dapat fresh of mind. Ate Cute! Ate Cute! How are you? Juan Supremo de la Cruz. Hello po Sam, Judith, Agimoy, Francis, Kere. Ayan, Kere. Maayong gabi eh. Good evening po sa lahat po ng mga doon. Hello world, ang nabuhay. Yan Morales, may vlog na si Genesis. Thank you Opo, Ate Sam, meron. God bless. You always welcome po sa inyo. Ayan, pagpalain kayo ng Diyos ng may kapal para bigyan po kayo ng maraming mga blessings po lahat. So, malapit na po matapos si Ma'am Gigi kasi ang ganda niyang dress niya ngayon is black. Ayan. Lisa Del Marimon, Capili. Block ko dati si Mia. regards Bakit po ako Brenda. Robbie, Lisa kailangan ko Marimon, nahigda siya Hindi ko te. pa alam, Robbie. Natin Hinahanap ko si Ma'am Gigi para sa kanyang outfit for tonight. Gina, hello po. I'm watching from Zamboanga City, Enriquez family. Ayan, hello po kang mga Enriquez dyan family at saka sa katawa nga na imo guys. Ay, magkatawa lagi ha. Okay, last kaya akong dagway karon. Age buhang de Los Angeles. Harapan kayo ng camera doon, no? Ay, magharap na natin camera tayo dito. Kaya face to face tayo. Sa kanya naman yan. Face to face Hindi wala kayo mag-live. Ingay-ingay nyo na abang naintindihan ba yun ang ano nyo? Bye-bye, guys. Nagbaba na siya, pero wala nang Sabay kayo nagla-live. Sabay kayo salita. Harap ang Super tough. What's the problem?